Ito yung mismong box niya. Ayan. So, this is the buttons of transmitter. Ito yung on and off. Baka ito na ang best wireless microphone mo for your vlogging accessory and TikTok accessory, because this wireless microphone ay pwede rin siya sa cameras, iPhone, smartphone, and laptop. Good day, techie people, and welcome back again sa aking Bernie Techie channel for Hamis TV. So, for today's video, we will be talking about the Maono wireless microphone system WM820 series. That's a mouthful. So, this wireless microphone is good for your vlogging equipment and TikTok. And pwede rin siya sa laptop. Wirelessly din siya. So, tara, let's go na. Let's talk about this wireless microphone. So techie people or guys, these wireless microphones Maono is, for me, this is the best wireless microphone. Now, dahil pwede nyo sa iPhone, smartphone, cameras, and laptop. Siyempre, they have this is the packaging. First of all, see, it has a pouch. Sa loob ng pouch, this is for the phone, accessories for phone. Yes, this one. And that can. This is it has 2 windproof or 2 dead cat. Next one, meron din siyang kasamang lavalier microphone. This one, lapel mic. Meron siyang kasamang lapel mic. And meron din siyang kasamang 2 charging port. Para kung mag-low-bat ang yung wireless microphone, ma-charge mo siya. Siyempre, meron din siyang transmitter. This is the dead cat windproof. Hello. And nakakabit dito sa camera ko yung aking receiver. And yung isa nito for camera. So, let's try naman i-audio testing natin to sa iPhone and smartphone. Siyempre, kailangan natin itong connector na to for phone connectors. So, try natin, okay? This one, i-ano na natin, guys. Siyempre, ang i-output natin is this for phone. Ay, this is, ito pala. Ito pang output, guys. Na mali ako nang lagay. Next naman is, and by the way, meron din siyang for headphone jack
And meron siyang pang mic and pwede sa lapel mic. Siyempre, ita-testing din natin yon. Pero unfortunately, hindi ko siya matetesting sa smartphone because puno na yung smartphone ko. So, try nga natin siya rito sa iPhone. Siyempre, dapat meron kayong pang connector for your iPhone. Kasi hindi siya pwede sa directly na wala siyang headphone jack. So, ayan. Try natin ganyan. Next one is kukonect na natin dito. Ayan, pagka-connect. Na siya. So, try natin. So, this is the Maono wireless microphone, audio testing and video testing para sa review. So, Hamis TV or Bernie's Techie people, this is the Maono wireless microphone. So, next natin ito try yung lapel mic. So, next one is we will be testing lapel mic. Ayan siya guys. Nakasuksok na siya rito. Nakasaksak na. So, try natin. So guys, this is the Maono wireless microphone or just testing ng lapel mic na nakasaksak dito sa aking transmitter na wireless microphone ng Maono. So, anong mas gusto nyo? Just comment down below. Bye! So guys, kung just comment down below kung ano yung mas gusto nyo na mga wireless microphone na nasubukan nyo na rin at na-testingin nyo na rin. Just comment down below. And again, ilalagay ko sa description down below yung ating ni-review guys. Dahil baka sa next again ulit tayo mag-review ng mga gadgets or technology or anything about your vlogging. Yan. Ito yung mismong box niya. Ayan. Tapos actually, na ilagay ko na dito yung isang kasi ito yung ito yung transmitter. Ito ko sa inyo. Ayan. So, ito yung mayroong gilid niya. Ayan. Kikita nyo ba?
ito yung transmitter. Next is ito yung pouch. Ito yung pouch niya. Tapos ito yung isang USB Type-C charger. Ayan. Ito yung nasa loob niya. Yan ako lang kasi ito yung for camera. Yung ito, isasaksak mo, kukonect mo siya sa camera. Tapos ito sa mismong Maono wireless microphone. Ayan. Next is ito yung receiver. Kumbaga, ito yung sa mismong ano yung ayan. Ito niya ba? Ayan. So, next one is syempre, ito naman yung sa phone. Yan. Kung kunwari may smartphone kayo o iPhone, yan, kakabit nyo. Basta yung sa iPhone, ilalagay nyo yung mismong adapter niya. Ayan. Siyempre, ang nasa loob pa nito is yung windshield. Kumbaga, kung parang hindi marinig yung mga paligid. Ayan. Tapos ito. Dalawang windshield. Tapos yung connector sa ano. Pero, siyempre, gagamitin na natin itong Maono wireless microphone. Next one, isang USBs. Ayan. Isa pang USB-C charger. Actually, charger siya. Then, ito yung lavalier mic. Ayan. Minsan ito ginagamit ko dito isang araw. Sa vlogmas ko. So, kaya set up na natin ito. And, doon na tayo sa main vlog ko. Pinakita ko lang sa inyo to. So, this is the buttons of transmitter. Ito yung on and off. Ito yung mute. Mapapansin nyo. Ayan. Ito yung pang pairing, Bluetooth pairing. Yan. Dito sa ibabaw na to, guys. Mapapansin nyo. Ito yung sa lapel mic na audio jack. And this is the microphone. Para dito ikakabit yung dead cat. Next one is the receiver buttons. Okay. Fix. Ayan. Ito yung on and off. Bluetooth pairing. And pwede rin dito nyo i-monitor. Monitoring the audio. Kung gusto nyo malakas yung boses nyo, malinaw, ito lang yung plus button. Kung gusto nyo medyo mahina, minus button.
And ito sa top, ito yung output. Ito niya guys. Yeah. Output, and ito yung sa headphone, earphone jack. Kung gusto nyo i-monitor yung audio nyo. So this is the Maono wireless microphone WM820. Maliit lang siya, hindi siya hassle na gamitin. Ayan.